Maganda gabi sa inyong lahat. Ang oras natin, it is now 7:30. Oy, paalala nga pala sa ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Walang iba kundi si Domingo Ragindin. Ayan, Domingo Ragindin! Nasaan ka man ngayon? Sumuko ka na! No. Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Siyempre, meron kang 1,500 pesos guaranteed prize. Pero madadagdagan pa yan ng another 500 pesos pag pumunta ka dito at magdala ka sa akin ng tissue na may lipstick. Hindi ko alam kung saan magaling yung lipstick. Basta tissue na may lipstick plus 500 pesos yan. Again, congratulations sa iyo, Domingo Ragindin. Ayan, kung saan ka man ngayon naroroon, sir, sugod na dito! Alright mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to. Gustong-gusto ko ng pag-usapan natin to. Eto na, pag-usapan na natin to! Isang vlogger ang naaksidente habang gumagawa ng isang content. Oh no! Ito naman po ay hindi nangyari dito sa Pilipinas. Pero ito po ay nangyari sa State Railway ng Thailand. Na ang ginawa kasi, nagbibideo itong vlogger na ito na inilalabas sa kanyang sarili sa pintuan ng tren. Inunat niya ang kanyang ulo habang nakatalikod. Ayun, sakto dumaan yung tren. Bumalandra siya dun sa poste. Kaya nahulog siya. Ang bihira naman, oh. Buti na lang at hindi siya nagtamo ng mga serious physical injuries. Ngayon mga kabisyo, eto na. Logica na natin, Totang. Masyado pag hinihintay mo. Lumabas na si Jose Marichan. Logican mo na yan. Logica na yan. Logica na yan. Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito ang problema sa mga woke generation ngayon, di ba? Yung term na pasikat para mapansin. Kung ano-ano ang gagawin, hindi na iniisip yung mga possible consequence. Kaya na lang ng ilang mga vlogger din dito sa atin sa Pinas. Diba? May kumain ng bubog. May nagpalibing ng buhay. Merong nagpakagat sa langgam. No. At ang malupit, masaklap, kumain ng tahi ng pusa. Ang bihira naman, oh. Now mga kabisyo, logican po natin. Ang ginawa po ng vlogger na mga nakakadiri at mga mapanganib na mga content para makakuha po ng atensyon, views at kita. Ang pressure po mula po sa algorithm o audience demand ay nagtutulak po sa kanila na gumawa po ng mga kakaiba o kontrobersyal na videos para mag-viral. Madalas hindi nila iniisip yung mga panganib eh. Ngunit, ang excitement at potensyal na kumita ay mas malakas kaysa sa takot na posibleng sa mga negatibong epekto nito. Kaya ako personally masasabi ko ito po ay isang kasalanan eh. Kasi mas pinapahalagahan pa yung pera at kasikatan over dun sa kaligtasan natin. Tandaan nyo po, sinasabi po na ang katawan po natin ay templo ng banal na espiritu na tinanggap po natin mula po sa Diyos. Kaya gamitin po natin yung katawan natin to glorify God. O para sa ating mga kabisyo po natin dyan, tandaan nyo po yan ha, nasa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 po yan. Kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikapupuri ng Diyos. At para po sa ating tithes and offering, ito po ang aking GCash number. It is now
35 minutes after 7 o'clock. Magandang gabi po, Metro Manila. This is 90.7 Love Radio. Good evening! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!